Kaya naman hinamo ng Amerika ang mga labag sa batas na paghihigpit na ito na ipinapataw ng China sa pamamagitan ng paglalayag sa lugar. Ipinakita ng Amerika na ang Innocent Passage ay hindi napapailalim sa gayong mga paghihigpit. Ayan mga utol, no? Ganon, na ba? Diba? So, napakasimple, no? Sisimplehan natin yung pinakapaliwanag, yung, yung senaryo ang gusto ng China, kapag may maglalayag dyan sa South China Sea, eh, kailangan may authorization na galing sa kanilang bansa. Kung bagay, no, authorize nila na kayo makapaglayag dyan. Pero ang pinapakita dito ng, ng, ng US, eh hindi kami susunod sa tinatakda nyo dahil unang-una may tinatawag tayong international law na nagsasabing ah uh, pwede naman na hindi kailangan ng ng pahintulot ninyo dahil ito'y international waters. Sa madalit sabi, walang nagmamayari nito. Okay? So yun yung, yung, yung China ay ginigiit nila na pagmamayari namin, kailangan nyo magpaalam. Ganon. So pero ang statement ngayon na pinapakita ng, ng United States of America sa kanila, Mga karunungan, kaalaman, teorya, kasaysayan, hiwaga at mga bagong tuklas. Alamin natin natin. Kahit na nakapag-usap na ang Presidente ng United States of America at ng Presidente ng China at ang Pilipinas kasama rin na nakapag-usap sa Presidente ng China, eh hindi pa rin natitigil yung iringan at ang tensyon sa South China Sea mga utol. Pero syempre alam naman natin ang dahilan nito eh. Dahil na rin sa ginagawa ng China Pero ito yung ngayon, ngayon mga utol no US warship hinamo ng China sa South China Sea Super tokano ng Pilipinas Hindi na tinag sa mga F O oh, fighter jets I guess Okay ito mula kay John Reps subscribe siya Pakilike na rin yung video Mamaya ay che check natin yung uh, article tungkol dito Game na Dahil sa mga buwelta ng China sa sunod-sunod na pagpapatrolya ng Pilipinas kasama ang mga kaalyadong bansa, ang puwersa ng Amerika ay naglayag sa Paracel Island upang hamunin ang China sa mga paghihigpit na ipinapataw nito. Alamin ang buong detalye mamaya at isang light attack aircraft ng Philippine Air Force na Super Tucano inikutan umano ng dalawang fighter jets habang nagiikot sa West Philippine Sea na nakahiwalay sa eroplano ng Australia. Ang Philippine Coast Guard naman kasama ang Japan ay nagsagawa din ng mga pagsasanay sa karagatan ng Pilipinas. Kaya't para malaman ang buong detalye ay tumutok at makinig na mabuti. Simulan na natin. reps Habang nagpapatrolya ang mga barko ng Australia at Pilipinas sa West Philippine Sea, iginiit naman ng Amerika ang mga karapatan at kalayaan ng paglalayag sa South China Sea malapit sa Paracel Island na naaayon sa international na batas. Ayon sa report ng US Seventh Fleet, ang kanilang USS Harper DDG70 ay naglayag malapit sa Paracel Island. Ang kalayaan ito ng operasyong navigasyon ay nagtataguyod ng mga karapatan, kalayaan at legal na paggamit ng dagat na kinikilala sa internasyonal na batas sa pamamagitan ng paghamon ng mga panghigpit sa internasyonal na daanan na pinapataw ng China. Ay... Totoo yan mga utol, no? Ganun talaga yung ginagawa ng China dyan sa South China Sea. Okay, kung ano ma, eh, hindi ko po kabisado yung uh, batas sa uh, karagatan na itinakda ng international law pero uh, sa simpleng sa simpleng pangunahaw lamang eh lahat ng bansa ay may karapatan na maglayag, yung freedom of navigation kumbaga, pero yun ay tinututulan o mariing tinututulan itong China. Kasi nga, ang feeling nila pag-aari ni Leo na kailangan nyo ng authorization namin para kayo makapaglayag. Na siyang, kumbaga, kinukundi na naman ng buong mundo. Okay? So sila lamang yung nagdideklara. Itong China lamang ang talaga nangaharang. Hindi lang naman Pilipinas. Lahat ng bansa na maglalayag dyan sa South China Sea ay ginagawa nila ng ganyan. Okay, na feeling nila nga eh kanila nga. Okay, mga Utol. So 'yun yung pina o pinapakita sa kanila ng United States of America na uh, dapat yung hayaan yung yung tinatawag na freedom of navigation and kailangan yung igalang international law. Ngunit alam naman natin na hindi 'yun kinikilala ng China. Kinikilala lang nila ay yung kanilang mga uh, diniklara at yung kanilang mga agustuhan. Palagi 'yun, mga Utol. And worst uh worst thing kapag sila naggawa ng statement, eh, pag may lumapag dyan na ibang bansa, particular ang United States of America, sinasabi nila na uh, gumagawa ng gulo itong mga nasabing bansa na ito. Katulad ng United States of America. Kumbaga, baga, uh, palagi nilang sinasabi ang pabaliktad. Pero sila naman, ang unang-una talagang lumilikha ng gulo sa South China. Si sino nga ba? Diba? <laughs> okay mga utol, so ano mas sabi nyo dyan? Balikan lang natin konti ah. Tapos mamaya titingnan nating article tungkol dito sa navigation na ginawa ng US uh, Navy sa uh, bahagi ng Paracel Islands. Okay? Dagat na kinikilala sa international na batas sa pamamagitan ng paghamon ng mga panghigpit sa international na daanan na pinapataw ng China. Ayon sa Amerika, ang mga barko ng kahit sino mang bansa ay may karapatang dumaan sa international waters mm. sa isang territorial na dagat ang unilateral na pagpapataw ng anumang autorisasyon o kinakailangang advance notification o paghingi ng pahintulot sa China ay hindi naayon sa batas. Kaya naman hinamon ng Amerika ang mga labag sa batas na paghihigpit na ito na ipinapataw ng China sa pamamagitan ng paglalayag sa lugar. Ipinakita ng Amerika na ang Innocent Passage ay hindi napapailalim sa gayong mga paghihigpit. Ayan mga utol, no? ganon na ba? So napaka simple, no? Si simplehan natin yung pinakapaliwanag yung yung scenario. Ang gusto ng China kapag may maglalayag diyan sa South China Sea eh, kailangan may authorization na galing sa kanilang bansa. Kumbaga, eh, no, authorize nila na kayo yung makapaglayag diyan. Pero ang pinapakita dito ng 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 US eh hindi kami susunod sa tinatakda niyo dahil unang-una may tinatawag tayong international law na nagsasabing ah uh, pwede naman na hindi kailangan ng ng pahintulot ninyo dahil ito'y international waters sa madalit sabi walang nagmamayari nito okay so yun yung, yung China ay ginigiit nila na pagmamayari namin kailangan nyo magpaalam ganon so pero ang statement ngayon na pinapakita ng, ng United States of America sa kanila eh hindi hindi nyo, hindi namin kailangan magpaalam sa inyo. Ito yung tinakda ng international law, dapat natin i-practice yun, no? So sige, subo parang, sige, subukan nyo kami. <laughs> Kumbaga, kanti-kantiin. So alam naman natin yung kung anong magiging kalalabasan yan kapag piginiit ng China ang kanilang mga kagustuhan, no? So tingnan natin yung article tungkol dito. Ito yung mula sa Commander US 7th Fleet. Okay, kung hindi ako nagkakamali, itong 7th Fleet ng United States of America, United States Navy, ito po yung naka-deploy dito sa South China Sea o sa Asia Pacific Region. Okay, sa Indo-Pacific pala. So sila talaga yung naka-deploy dyan sa uh, South Korea, dito sa Pilipinas, uh, sa Japan particular mga utol. So eto na, para sa legitimacy, US Navy Destroyer conducts freedom of navigation operation in the South China Sea. So napakalaking statement niyan para sa China, para para Miguel sa kanilang mga delusional na pag-uutak na uh, kailangan nyo ng authorization namin para kayo makapaglayag. Just, ba uh, diba? Inaangkin nila kasi yung halos kabuuan ng South China Sea nitong China. Okay, kasi nakapangalan. <laughs> Siguro dahil nakapangalan sa kanila. Ano? Mga tulonggis talaga. Anyway, basahin lang natin konti. On November 25, USS Hopper DG-70 asserted navigational rights and, and freedoms in the South China Sea near the Paracels, Paracel Islands. Ngayon mga utol, itong Paracel Islands, kung hindi ako nagkakamali, ito'y disputed islands na pag ng Vietnam at uh, kiniklaim din ng China. Okay? So, yun. <laughs> Consistent with international law at the conclusion in, of the operation USS Hopper exited the excess excessive claim oh, the excessive claim area and continued operations in the South China Sea this freedom of navigation operation upheld the rights freedom and lawful uses of the sea recognized in international law by challenging restriction on innocent passage imposed by people's republic of china Taiwan and Vietnam. So sa madalit sabe, uh, talagang pinapakita na China challenge na ng nila yung yung style na ginagawa o yung pangaharang na ginagawa ng China doon sa freedom of navigation. Medyo mahaba-haba mga utol pero nagsasabi lang, lamang ito na etong featured video natin ay eh, talagang legit. So ginawa po talaga ng USS Navy ng US Navy na hamunin yung idinideklara ng China na bawal, kailangan yun ng authorization namin. So ano masasabi nyo dyan, mga utol? So wala rin naman sila nagawa. Anyway, tuloy na muna natin. Anong masasabi nyo pa? comment na lang. ang labag sa batas at malawak na pag-aangkin sa dagat sa South China Sea ay nagdudulot na malubhang banta sa kalayaan ng mga dagat, kabilang ang mga kalayaan sa pag-navigate at overflight, malayang kalakalan, walang harang na komersyo at kalayaan ng pagkakataong pang-ekonomiya para sa mga bansang nasa tabi ng South China Sea at isa na dito ang Pilipinas. Sinabi ng US 7 Fleet na ang Estados Unidos ay patuloy na ipagtatanggol ang mga karapatan at kalayaan ng dagat na ginagarantiya ng lahat at walang miyembro ng internasyonal na komunidad ang dapat takutin o pilitin na isiko ang kanila mga karapatan at kalayaan. Ang mga puwersa ng Amerika ay regular na nagpapatakbo sa malapit na koordinasyon ng mga katulad na kaalyado at mga kasosyo na kapareho ng pangako na itaguyod ang isang libre at bukas na internasyonal na kaayusan na nagtataguyod ng siguridad at kasaganaan. Sinabi ng US 7 Fleet na ang mga operasyon ay nagpapakita na ang Amerika ay lilipad maglalayag at magpapatakbo saan man sa pinahihintulutan ng international na batas at anuman ang kasalukuyang kaganapan samantala habang patuloy ang air patrol ng Australia at Pilipinas sinabi ni AFP okay, mga utal. ito ito yung pagharang na ng pagharang na ng oh harang oh binuntutan ng ng fighter jet sang China yung ating super tokano yung isa nating Uh, aircraft. Okay? So, nagawa na natin to na reaction video. So, check nyo na. Ilalagay ko yung link sa description. Anyway, mga utol, yung, yung, yun nga, yung mabalik tayo dito sa ating topic na uh, yung pinapractice o yung gustong ipractice ng China na pag-aangkin ng halos kabuuan ng South China Sea na maling-mali naman. Na ang matindi nito, pinalalabas nila na kung sino yung mga dumadaan o yung umupunta dito sa kanilang karagatan, di umano, eh mali pa. Palaging ganon yung pinalalabas nila, ha, mga utol. Pero nasa tama po. Lahat po nung ginagawang pagpapatrolya, joint maritime patrols, at kung ano-ano pa yung mga freedom of navigation, yung pangapag-iikot ng, ng US Navy, ng Australia, ng Japan, ay nasa tama pong ruta. Hindi po yun, hindi po yun nang hahamon. Hindi yun panghahamon sa China. Ang panghahamon po ay pupunta itong Uh, US sa exclusive economic zone ng China doon sumalapit sa kanila at doon doon maglalayag na maglalayag. Yun yung po yung paghahamon na siyang ginagawa yun ng China mga utol dito sa atin sa Pilipinas at sa iba pang bansa. Tapos sasabihin nila tayo pa yung gumagawa ng gulo. Ngayon, kayo mag, mag kayo tatanungin ko, sino ba ang nagpapagulo diyan sa South China Sea, si particular sa West Philippines? Sino, sino ba nagpapagulo diyan sa rehiyon na to? Kanino ba nagsisimula yung tension na yan? Sa Pilipinas ba? Sa United States ba? O sa China? So, ano masasabi nyo mga utol? Pa, comment na lang. Hanggang doon lang muna. Maraming maraming salamat sa iyo, John Reps. Maraming salamat sa inyo, mga utol. Muli ako sa Target Achilles. In behalf of the Real South Pride Production, ako nagpapasalamat sa walasawan niyo pagsuporta. Kayo mag-iingat. Keep safe. God bless. Out. Saludo po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat po.